Ah, bautan ng wangki-wangki, oh. Hugas, eh. Sabunin na, ha, pero ng upo. Kaya ba? Oo. Ang butangan ng plato. Ano pagluto din? Curious, eh. Saan yung giluto? Saan yung giluto din? Fried rice. Fried rice? Spelling sa fried rice? Ha? Wala ko yan. Very good. Muna yung fried rice ninyo? Una-una naman ka. Ha? Gutom na? Manawa mo na yung gamas. Mura naman nagpatis. Sige butang ano? Naman. Isa ka house. Haos? Maura o sarap haos? Oo. Ibol, maura. Yan sa ilami. Lamin. Kupog mo na nagmayo. Naisin tuna. Daghan. Nasa ditong si Jerito na niya gawin. Huh? Sama o sa niya. Kob-kob lagos. Yan na pag-radyo no. Yung correct mo. Si John D.B. Tagsar pa ni mo ulit kang putaw ko. Ano man minyo uno naman ni taga asa to? Tabuilan? Bilin. Dilyan? Ito dilyan di. Wang. Ilan sa tong sa Pardo? Maldo. Pardo mo kuno ka. Diyan mo. Ano eh? Butiwang. Light eh. Wang, kaan sa kuwang. Nag-una na siya, kaong kuno sa siya. Bili lang siya, bili lang. Kaon dahil, gutom na dahil. Kapag lakaw. Pikasin. Ano siya doon? Panuhot.